Kanina nundog ang forma palang daan, no? Gamay lang kayo ba? So, ay nako, Mario. Okay? Years Oy, later. mayang gabi, mayang adlaw, ganusan nyo makitaan ang akong video mga kabingan, 4 days video mga kabingan, magpo-food taste and food trip tayo ng isa ka pagkaon mga kabingan, atong i-food taste o food trip mga kabingay, buy one take one nga burger. Tanawa na to, worth it or not worth it, let's go. Okay, so taga na to na unang rate, no? Uy, kanina nundog ang forma palang daan, no? Nanundog kay bubuyog. Bubuyog. Nani magitang pagka ano ang pagka kuan na lang toy kuan ba na lang toy bubuyog, no? Klaro kay forma ba. So taga na to is copyright man 8/10. Oh, pati sawsawan na. Sundog kayo. So 8/10 mo. So tilawan na to ang ilang burger mga kabingaw. Worth it or not worth it? Let's go. Pawan, nanundog lagi, oh. Pati ilang pati, oh. Gamay lang kayo ba? So, ay nako, Mario, gamay lang kayo ba, oh. Dapat daghan niyo ba? 7/10? Ito, grilled daw ni grilled. Grilled burger. Ano to kung pure beef bagid ni? Let's go. Isar pa dito kabuki, hatag. Unang subo, let's go. Okay. Pure beef today. So, 10/10. Pero, sayang. Hindog mo ba sa libre? Try tayo. Tagasayasan nga ang bubuyog. Kaya ko na pangalan, usulti ang pangalan. Basta grilled burger ni. Yeah, hindi na ko ibuta po asa ni nga lugar. O kanina, daghan og mayonnaise ka to, ganun na gamay. Ako ha? Eh? Tuwa ganyan nyo. Kasi ang bangs besaw sa tinapay, sundog kayo. Pati, perte sunduga. Ang tissue pa yung gisig-gisig. Kaya na sa kwan gado mga kabingka kay copyright man yan isig-isig. Kaya na to ni siya og 79.
So, kung original do kayo, so, kung original kailang ano basig matagaan para ko sila og 100, no? Sundog man kayo, pangalan ray naglihi ba pro? Right kayo Ang nakalamang lang sila ha, compare ka bubuyog, by 1 take 1 sila. Nga si bubuyog dili man. So, kung matana mo ko, nag-enjoy ba ko? Super! Enjoy yapon ko kay by 1 take 1 ikumpara lagi kay bubuyog. Dili man to siya by 1 take 1 ito. So, ito po si DJ March and the place to be. Yo. See you in next my food adventure. Kabings ka. Babush ka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.